Okay. Hello po uli mga ma'am and sir. Muli po. Ako po uli si Sir Manal para turuan po ang inyong anak ng word ah sorry sorry ng prime and composite. Okay, prime and composite number. Ito po kasi ang ating topic ngayong araw. Okay po? Ito po ay pang grade 4, second quarter. Kaya pwede po makapag-review kagad ng, mga, uh, ng mas maagay yung mga anak sa topic na prime and composite number para sa second quarter. Okay po? Alam niyo po minsan, may dito sa prime and composite number. Minsan, inahan, ini, ini, inihi, inihahan lintulad ang prime and composite number sa sa even and odd numbers. Ano pang pagkakaiba ng prime and composite saka, at saka ng even and odd numbers? Okay? Pag sinabi kasi natin prime and composite number, ito yung mga tungkol rito ay mga factors. Okay? Mga factor ang mga pinag-usapan dito sa composite number. Okay? Halimbawa, kung ilan yung factor ng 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 given number. Okay? Kung, kung, kung ang factor lang nito ay 1 and 2, ito ay prime. Pero kung ang factor nito ay more than 2, ito ay composite. Yun po ang prime and composite. Samantalang ang odd at saka even numbers, ang inaano dyan ay multiples. Okay? Pag sinabi kasi even numbers, lahat ng numero na multiple by 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Yan. Mga even numbers yan. Samantalang ang odd numbers, ito ay hindi multiple sa 2. Okay? Hindi ito multiple sa 2. Kasi, hindi siya madada... Um, halimbawa, uh, 3. 3. 5. Yung 6, hindi. Kasi multiple, multiple siya sa 2 yung 7 Okay? tapos yung 9 uh, hindi siya multiple sa 2 yung 11, hindi din siya multiple sa 2 yung 13, hindi din siya multiple sa 2 ang, ang kinalilito kasi nila dyan is, mayroong number na may pagkahalin tulad sa composite at saka sa odd numbers pero, take note po ha, ah. pag sinabing prime and composite ito ay, pinag-uusapan dito is factoring Okay? Pag sa pagsagot uh, even and odd numbers naman ang pinag-uusapan dyan ay multiples. Okay po, yun yung pagkakaiba nila. Okay? Pero continue na tayo dito sa prime and composite number. Okay, a prime number is a whole number that cannot be made by multiplying other whole number. Okay? Halimbawa, 7 is a prime number. Okay? Bakit siya sinabing 7 is a prime numbers? we cannot multiply other whole number like 2 and 3 or 4 together to make it 7. Anong ibig sabihin yun? Ibig sabihin, anong magiging, ano yung pwede mong i-multiply na dalawang numero na ang magiging product ay 7 na magagamit mo yung 2 at saka 3 at saka 4. Okay, halimbawa, 1 times 2, 2, hindi siya 7. Ibig sabihin, hindi pa. 2 times 3, 6. 2 times 4, o, ibig sabihin, hindi pwedeng ma-multiply ang 2 at saka 3 at saka 4 para ang maging product lamang ay 7. Siya ay prime numbers. Kasi ang pwede lang i-multiply o ang factor lang na pwedeng gamitin ay 1 at saka yung sarili niyang numero na 7. 1 times 7 equals 7. Okay? Yun ang prime numbers. Okay? Ang, ang factor niya lang ay 1 one and itself. Okay? Pwede, niya, pwede na siyang multiply sa kanyang sarili at saka sa one. Example, 6 can be made by two times three. So, it's not a prime number. It is a composite number. Okay? Bakit naging composite naman ang six? Kasi, more than two factor na siya kanya, uh, Sobrang higit na sa dalawang kanyang factor. Pwedeng 1 times 6. O, oh, dalawa na yon Pwedeng 2 times 3. O, oh, apat na. Kaya more than 2 ang factor. Kapag sinabing more than 2, factor ay composite number. Okay? Year ago, 1 was included was a prime. But now, it is not. 1 is not prime. And also not composite, okay? Hindi na daw, dati daw kasi yung 1 daw ay prime number, okay? Tapos, ngayon daw, hindi na siya prime number. Hindi rin siya composite number, okay? Wala siya sa dalawa, ang 1. Mm, to be honest, dati rin talaga. Dati ha, ah, dati. Nasasabi ko rin kasi dati na, na ang 1 ay prime number. Pero siyempre, may natutunan ka pag nagbabasa ka din. na nalaman ko na, ah, hindi pala, hindi pala prime ang one. At hindi lalo siya composite. Okay, ganun lang. Kasi kailangan rin natin magbasa-basa. Kasi kaysa naman puro tayo ano lang. Okay? Next. Ayan. It is a composite number when it can be divided exactly by a whole number other than itself. Okay, yun. Yun yung sinasabi ko kanina. 8 is a prime number or composite number. Natanong, 8 can be divided by 2 or by 4 as well as by 1 or 8. Okay? Marami siyang factor. Pwede natin i-multiply. 8 times, uh, sorry, 8 times 1 equals 8. 2 times 4 equals 8. Maraming factors niya para ang maging product is 8. Ayan nga nakita niyo. So 8 is a composite number. Okay? Yung 8 ay composite number. Tandaan po natin 'yan ha. Okay, next. Ayan. Ito. Alamin natin kung ano yung mga pwedeng uh, can be exactly divided by or What are those factors of that given number? Okay? Hindi lang siya sinasabing can be exactly divided by. Ano rin yung mga pwedeng factor ng given number na yan? At, alamin natin kung ito ba ay prime or composite. Okay? Alamin natin kung siya ay prime or composite. One. Okay? Di ba sinabi nga kanina, a year ago, yung one daw ay sinasabing prime. Pero, hindi siya prime nor composite. Okay? Kaya wala. Walang sagot yan. Kasi nga, hindi siya pwedeng prime at hindi lalo siyang pwedeng composite. Okay? Sunod, 2. Ano yung mga, ano ba yung mga factor ng 2? Isipin nyo na lang, di ba, 2 times 1 lang or 1 times 2. Therefore, dalawa lang yung factor niya. Therefore, ayan lang. Ano kaya maging ano yan? Prime or composite? Siyempre, prime. Okay? Kasi, dalawa lang yung factor niya. At hindi siya pwede uh, sumobra na. Wala ka na may isip na pwede maging i-factor sa kanya. Kundi, one, at saka yung kanyang sarili lamang. Okay? So, nung tayo, eight. Ano pa kaya mga ano niyan? Eight. Uh, tingnan natin. Ayan. Pwedeng one, 1248. Bakit 1248? Kasi maging product niya 8. 1 times 8 equals 8. 2 times 4 equals 8. Okay? More than 2 factors siya. Okay? Therefore, siya ay composite. Okay? Next, 9. Okay? Ito yung sinasabi ko kanina. Mayroong pagkakaparehas ang composite minsan at saka sa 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 so odd numbers. Okay, sa odd numbers. Okay. Ano ba? Ayan, 1 3 9. Okay? Bakit? Pwede natin multiply 1 1 times 9 equals 9. 3 times 3 equals 9. More than 2, but 3 factors. Okay, ayan. Kung ito naman ay, kung pag-uusapan naman siya ay odd or even, ito ay add. Bakit ka? Kasi yung 9, hindi naman siya multiples ng 2. O, tinayin nga. 2, 4, 6, 8, 10. Okay, nilaktawan natin yung 9. Kaya siya ay odd numbers. Kung ang pag-uusapan ng even or even and odd numbers. Pero kung, um, dahil sa topic natin ay prime or composite, therefore siya ay composite. Seed. Kasi more than two factors siya. Okay. Next, ten. Composite or prime? Or prime or composite? Okay. Ito yung mga given number. One, two, five, ten. Ibig sabihin, one times ten equals ten. Two times five equals ten. Therefore, siya ay composite. More than two factors siya. Okay. Eleven. Ano kaya siya? Ano ba mga pwedeng ano, -ano sa kanya? One lang at saka yung sarili niya. Okay, 1 and 11 lang. Okay, therefore, siya ay prime. Tandaan niyo pa, kapag pwede lang siyang uh, i-multiply sa 1 at sa sarili niyang numero, siya ay prime. 12. Tingnan natin. Ayan, 1, 2, 3, 4, 6, 10. Bakit? 1 times 12, 12. 2 times 6 equals 12. 3 times 4 equals 12. 12 okay napakarami ng kanyang factors ibig sabihin siya ay composite okay Ganun lang po siya next 13 isipin niyo mga factor ng 13 wala na tanging 1 and 13 lamang ang pwede yung kany ang pwede lamang ay 1 and itself therefore siya ay prime numbers. Okay? Prime numbers po siya. Okay? Ayan. Prime numbers. Okay. Sana po, meron po tayong natutunan ngayong araw sa prime and composite. Ito ay pang second quarter ng grade 4. Okay? Ibig sabihin, pwede makapag uh, adjust, review yung mata rito. Kaya, uh, inano ko po kayo na ipanood po ito sa inyong mga anak. Lalo't lalo't ito ay Tagalog version. Okay? Maraming maraming po salamat. Muli po. Thank you so much po, mga ma'am and sir, sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking channel. Okay? Salamat po.